Kumusta Pilipinas? Maraming salamat again sa pag-tune in sa ating channel. Today, pag-uusapan natin kung bakit matagal mag-release ng ORCR sa mga motor. Okay? Etong ikukwento natin or investigation is based no, sa aking experience sa pagkuha ng papers ng motor ko. Hindi motor na ito, ha? Yung iba kong motor. Okay? Binili ko yung motor cash sa isang dealer December 6, 2016. Tapos nag-follow up ako ng papers January, sabi nila wala pa raw. So wala naman akong magawa. Naghintay uli ako hanggang first week ng February, wala pa raw. So by that time, nag-worry na ako kasi aabuti na ng 2 buwan. Eh, hindi ko magamit yung motor. Nasa bahay lang. Kasi nga, walang papers. And, hindi naman in-honor talaga, no? Ng LTO. O yung slip o yung memo na nire-release ng dealer. No? Na bago yung motor mo. Of course, you can ride it for 7 days. Pero that's it. Okay? So, 2 buwan na. Ginawa ko, nag-email ako sa kanila ng proof. Sabi ko, bigyan niyo ako ng proof na pinaprocess na yung papers ng motor. So ayan, no, nag-email ako. Tapos nag-reply sila February 20. Yan, makikita niyo sa email dyan. Ang in-email nila sa akin yung transmittal copy na binigay nila or proof na naibigay na nila sa LTO. Makikita nyo dyan sa transmittal, February 9. So, napakatagal, no? Tinanong pa, bakit napakatagal ibigay sa LTO? Sabi ng dealer, dahil hinihintay pa nila yung PNP papers na nagaling sa PNP, siguro PNP clearance yon, I don't know, inabot ng 2 buwan. Sabi ko, wow, bakit ganun katagal? Hindi rin daw nila alam. Anyway, so, with the PNP papers, naipasa na nila sa LTO, February 9. And then, naghintay ako, nag-reply sila sa akin sa email ulit na nandun na yung papers ko, March 12 or March 12. Anyway, andyan sa email yung date. Okay? So, pinuntahan ko na sila sa dealer. And then, nakuha ko yung papers, no? Pagtingin ko sa CR, or sorry, sa OR, ito yung OR, yan. Nakikita nyo dyan, March 1, natapos ng LTO, yung pag-process ng papers. So, medyo matagal din, okay? PNP clearance, sinabot ng 2 buwan. Tapos, hindi ko alam, no? Kasi PNP man yun, o baka by batch yung pagsisend ng dealer. Anyway, inabot ng 2 buwan. Tapos sa LTO, inabot ng 3 weeks. Pag natapos nila, inabot pa uli ng almost 2 weeks bago kuhain ng dealer sa LTO. Now, I understand na by batch siguro yung pagsisend nila ng papers. Pero buwan-buwan, sobra namang tagal yun na every month lang nila gagawin yun. Siguro gawin nila kahit every 1 week. Sa dami ng papers na kailangang i-process, dapat maayos talaga ng mas maaga yan. Tatrabaho sa mga dealers, by batch nga yan. At minsan, nakakalimutan nila, hindi pinaprioritize yung papers. So, kailangan mong kulitin. Kung makikita nyo sa email niyan, nagsabi pa ako na magre-reklamo ako sa DTI kapag hindi nyo na-process agad yung papers. So yun po ang storya or story kung bakit matagal ang ORCR natin. Okay? So huwag kayong mahiya o huwag kayong matakot magreklamo dyan sa mga dealer ninyo para maasikaso agad yung papel. Okay, Pilipinas! Maraming salamat sa pag-tune in. Please subscribe if you like this video. And I'll see you again on the next adventure. Ciao!